bulan sa Hulyo 2021. Kumusta mga katinig? Gubay-ubay ng hisgutanan sa kinatibukan niya itong programa. By the way, holiday karong maabot nga Martes, July 20. Tungod sa paghatag o gigayon, alang sa pag-silibrar sa itong makaigsuna mga Muslim sa Eid al-Adha o kining Feast of Sacrifice nga kung diin o sa kinisang mga importante nga religious holidays sa Islam, no? O susama sa Eid al-Fitr nga paghuman sa Ramadan, no? So importante kayo kini kung diin adunay mga aktibidades, no? Aktibidades sa itong makaigsuna nga mga Muslim. Sapi ka sa bahin mga katinig, kilom-kilom ang panahon diri sa Dakbayan, Kidapawan, ganiha, nagtulo taligsi kunya. Ang ubang mga lugar ginabaha sa Davao City, Bukidnon, sa Sultan Kudarat, o gadiri sa probinsya sa Cotabato, gabi ikusukay nga bunok sa ulan. Ay nalang amping kita kanunay, labi na sa mga nagapuyo sa mga low-lying area. Ang tanang tubig baha, gikan sa upstream area, gikan sa Bukidnon, gikan diri sa probinsya sa Cotabato, gikan sa Sultan Kudarat, South Cotabato, asa ni Padulong? Padulong tanan sa lalawigan sa Maguindanao o ingon man sa pipila ka parte diha sa probinsya sa Cotabato sa P. Palma area sa mga low-lying area. Karon mga katinig, murag dagat ang parte sa Pikit Cotabato, especially sa mga barangay nga naadaplin sa suba o diha sa may barangay Makasindig. Ah, limpias tubig oy, murag yung dagat. Ang problema mga balay, hanggoy. Nalumo sa tubig baha kagabi, nagpadayon tong gihimong rescue operation sa mga nakapuyo daplin sa may sapa, no, diha sa may Esperanza Sultan Kudarat, sa particular sa may Kakal River. Pero diha sa may Pikit Cotabato, unsay sitwasyon kagahapon nagpahigayon og assessment ang atong Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council atong makainabi karong buntaga si Ma'am Tahira Kalintungan. Ma'am, good morning po. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM Kidapawan. Likewise, Sir Loy. Good morning din. Opo, makibalita po kami, ma'am, sa inyo pong ginawang assessment po kahapon. Kumusta yung situation ng atin pong mga kababayan? Ilang barangay po ngayon ang apektado nito hong pagbaha? Sir, magandang umaga. Ang sitwasyon ngayon ng Pikit, kasi ang Pikit kasi as of May, last month pa yun, the other month, previous month yun. Mm. So we are already affected of that baha. Ay. Matagal na pa lang. And then, medyo bumaba ng kunti yung tubig. Opo. And then, after our relief operation with the provincial government of Cotabato, and then some stakeholders, pati ng local government, andito na naman ito. Hindi kumpleto ang pag-subside ng tubig. Oho. Kaya nadagdagan naman itong 3 days ago na umulan malakas sa upper upstream. So natural po, definitely alam na namin talaga, alam ko na talaga na it will touch down here in Pikit. Oo, dahil kayo ang touch basin. Actually sir, kahit pa sabihin na natin na hindi namin makayang puntahan lahat ng barangay affected, uh-huh, but we are most foremost, alam na po namin kung ano talaga magiging sitwasyon nila. Uh-huh. So, as an advice from our mayor, sabi niya, ano na lang, titingnan na lang kung paano ang magagawa sa mga tao. Mm-hmm. Pero, for God's sake, alhamdulillah, wala pa namang untowards na reported gaya ng ibang munisipyo na meron ng nangalunod. Uh-huh. Ito naman sa Pikit, since we are already resilient on it, handa po talaga ang tao ng Pikit. Although, kasing taas na po ng tao ang tubig, kayang-kaya pa rin po nila yan. So, ang amin na lang ngayon is panawagan na lang po namin sa lahat ng concern na they have to report whatever it is, kasi hindi nga po namin makaya, kasi out of these 42 barangays, we have that 26 prone barangays in flood. Nako, 26 so, barangay lahat-lahat po, ma'am? Ang kasalukoy minaba? 42 barangays. Out of that 42 barangays, we have that 26 barangays which is prone to flood talaga. Uh-huh. Una talagang tatamaan dyan is yung dito banda sa may upstream, it is yung barangay na bundas po ng Pikit. Uh-huh. So, definitely, pag mataas na po ang tubig dito banda sa may Kabakan River, whatever, kung saan man ang mga galing mga tributaries ng mga
ng rivers, talagang dito po talaga sa amin ang bagsak. Oh. So, we had to start it here in Maynugog Block. As we look at it, pakikita natin, padaan, this is along the highway. Pag andyan na po yung tubig sa may baba ng tulay, natural, andun na yun. So, we don't need to validate it perfectly na mapuntahan talaga namin ang lahat ng area. Alam na namin yan. Oh, kasi lagi so, na nila pinupuntahan ng paman, ano? Opo, opo. Panawagan din po ng mga council na talagang they are already on, ano, na hindi pa naman totally submerged. Uh-huh. Pero andun na po. So, ito nga po, nagpapalaking pasalamat na lang po namin behalf of the mayor, sabi niya ganun. Pasalamat tayo at least sa mga tao na dito is resilient na po sila sa lahat ng bagay na nangyayari. Kasi halos sa yung mga bagong tubuho ngayon, eh, kinalakhan na nila yung ganung klaseng sitwasyon, ano po ba? Pero ang isang bagay lang po, ang isang bagay lang kasi rito na nakikita ho natin, ma'am, dahil yung sitwasyon ngayon, patuloy dahil nagsimula pa lang tayo sa panahon ng tag-ulan. Ang problema, hindi makababa yung tubig baha doon sa mga dulo o sa mga lagusan nito dahil barado ito ng water hyacinth. Saan ba ito? Yung dyan sa may Datupiang banda at boundary ng Midsayap, may tulay po dyan. Ang alam, pagkakaalam ho namin, batay sa impormasyon na karating sa amin, eh barado ng water hyacinth. Doon sa Cotabato City, nakita ko, doon sa may Delta Bridge 2, yung bagong ginagawang tulay ngayon, barado din po ang ilog doon. So, walang ibang labasan itong tubig. Ibig sabihin nito, kung mabagal yung pagbaba ng tubig baha galing dyan sa inyo, at mabilis naman yung pag-akyat ng tubig baha galing sa upstream area mula sa Cagaya kagabi, no? Sa may Esperanza, Sultan Kudarat. Yung tubig baha doon, papunta lahat yan sa inyo. So tataas ang tataas po yan. Ngayon, bagaman at sanay na yung ating mga kababayan, may mga naiulat na bang evacuation po ngayon sa inyong bayan o wala pa? Ready naman po kami dyan, all the time naman po kami ready dyan kasi we're going to place those people dito po sa may mga safer place. Kasi nga po, ang nangyari kasi, undoubtedly, galing ng Liguasan Mars, kasi nga punong-puno na yung Liguasan Mars. So here comes naman. So ang backflow talaga, is babalik talaga yan siya sa amin. Kaya napapansin po natin na dito banda, dito lalo na itong mga mahilig sa mga social media na pinipicture nila, napapansin natin ang tubig, especially nakasend digan tayo dupulangi. Naano na yan, naano kasi yan, nagkakahalo kasi ang tubig na mabibigaan ng lubog kasi nga galing ito sa Liguasan Mars. Naka-standby na so, yung tubig, ano? Nang galing dito sa upstream, bababa dyan, of course, magkakahalo yan. So napapansin natin na meron medyo hindi masyadong, ano, medyo malinaw lang. But then, baka pa rin considered kasi mataas din po kasi ang tinatamaan. Taas din po. Lahat po ng mga kabahayan, inaabot din po. Oo. May mga nakita akong bahay dyan, ma'am, na tinitirhan pa rin ng mga residente, pero lubog na talaga sa tubig ba? Kasi pagka ako nung ako naglibot diyan sa mga low-lying area, karamihan ng mga bahay eh mataas. Isang floor lang pero ang tawag dito yung preparado na talaga para sa baha. Opo. Ganun yung nakita ko at marami na rin may mga bangka, no? Halos kanya-kanya mga bahay, opo. May mga bangka-bangka na sila. Pero sa ngayon po, batay po sa datos ho ninyo, mga gaano ho yung karami yung mga bahay na nalubog po talaga sa tubig baha, inabot ng tubig baha? Meron kami mga area dyan, meron kami mga barangays which we consider is 100% talaga na binaha, especially dito banda sa may dito sa ano ng Rio Grande de Mindanao, from Inugog, Drajamuda, Talitay, Barungis, ano, Baguinged, Barungis, and then Kabasaran, paikot na po yan, and then babalik na po tayo dito sa may Punol. So itong punol na ito talagang ever since kasi ito yung tinatamaan severely. Kung hindi tinatamaan ng ipo-ipo ito na malakas, hindi yun naman tubig na mataas. So kasi they are all surrounded by part kasi sila ng Liguasan Mars. So babalik area, no? Dun sa may yung nakikita natin sa Facebook, pinipictura nila is yan yung partly ng makasendig. Ang makasendig kasi is just like adjacent lang po niya din ang makasendig ng Midsayap, which is naano din po sila ng ano. So nasa riverbank din yun sila, nasa Rio Grande de Mindanao din yun sila. So definitely we will consider it as 100% na po talaga. Hindi na po talaga yan possible. But since we're very thankful na ang mga tao
they are already resilient on it. Uh-huh. Mayroon din kasing mga area doon na medyo mataas na hindi naman gaano mataas ang tubig. Wherein naka-erect po da, naka mayroon po tayong mga sinasabi po natin na mga covered court, uh-huh. yung mga ano na nailagay sa medyo sas. So yung mga tao minsan nagpre-preempt na lang po sila na they will go to that place to a safer ano na lang situation. Mm-hmm. Mm-hmm. Pero sa par, usually nangyayari dyan. May monitoring din po ba kay ma'am ang sa health condition po ng ating mga kababayan? May mga nagkakasakit na po ba? Eh, kasi ngayon, nasa pandemya pa rin po tayo ng COVID-19, ano? Opo, opo. Actually, ngayong araw na ito, opo. We'll be going there kasi meron kaming Ardena team, agriculture, health, and this dream, at saka ng... Lahat-lahat po ng concern. Pagkita-kita po kami mamaya to validate such at natitingnan namin kung anong pwedeng magawa, especially yung health ng mga tao doon, mga bata. Mm-hmm. So we have been calling the attention of all barangay councils, lahat po ng concern sa loob na i-report na lang po nila kung ano man po yung ano, kasi nga po natural talaga talagang tatanggapin na lang talaga natin na talaga mangyayari po talaga ang ganun. Oo. So we're just praying. Tingnan mo ngayon, umuulan na naman siya, Sir Loy. Kaya nga po. So, rain or shine naman, 24/7 naman tayo, we have to go. Mm-hmm. So makikita natin mamaya. Anyway, ang updates po namin is 24/7 naman po ang updates namin. Mm-hmm. Pwede naman po. Kasi ganun nga, kasama ko ngayon ang MSSD. Opo. MSSDO na magpunta na sa loob, titingnan namin. Kasi palapit ang tubig eh. Kasi may nangyari din kasi dito sa Takipan, earlier that the other day, oh. na dito sa Takipan, Dalingawin, na sa Nalapaan, nagkaroon po kami ng flash flood dyan. Ito naman kasing flash flood is galing talaga yan ng bukid, bababa yan ng Dalingawin, Nalapaan, Takipan. Oh. And then we have that in the highway, yung mga culvert dito sa may highway, mga tulay na maliliit, opo. Hindi na makakadaan yung tubig. So nagkakaroon po ng, kumbaga sa tao, stampede ng tubig. Mm. So nagkakaroon din sila dito sa may along the highway. Mm. So pag nakalusot na yung tubig na yan, sir, at babalik din naman yung sa Ligwasan at saka dito sa Rio Grande de Mindanao, patamaan na naman ang, especially na dito na malapit na sa poblasyon, yung Inatila. Ibatilan at saka Lantingan, kasama rin doon ang Panikupan. So tatamaan sila. So they have, nangyari sa kanila earlier than yesterday ang nangyari sa kanila. So until now, so how much more today kung gaano nakataas ang tubig sa kanila? Kaya nga po. And that was already reported through phone na po sila ngayon. Oh, na hindi ko ma-imagine yung sitwasyon ng ating mga kababayan diyan, ano? Kasi sabihin natin sanay na pero hindi pa rin eh. Ang hirap pa rin ng ganung klase ng sitwasyon. Hindi pa rin tayo mapakali, sir. Oo, totoo po. Lalo na ngayon, sir, yung lalong foremost affected ngayon, yung lining ng NEA, yung ginawang kanal ng NEA, isa pa 'yan sa nakaka-hamper ng flow ng tubig. Hindi na. Opo. Tapos nilulusot din naman, andyan pa rin ang water hyacinth niyan, which is we are very near in Kabasalan. Isa po talaga sa malaking problema kung bakit naharangan yung water flow dahil sa water hyacinth, makapal na water hyacinth. Kasi nung panahon nung mababa yung tubig, panahon din nung dumami sila, di po ba? Kaya nung tumaas yung tubig, umangat yung water hyacinth na may kasamang putik at yun ang bumara doon sa daanan nito. Opo, sir. Nako. Ma'am, maraming salamat po, ano. We hope and pray na maging maayos po ang lahat dahil sa kilapawan po ngayon, masama na naman yung panahon eh. Opo, ang lakas nga ng ulan dito. Actually, hindi pa ako napaalis ng bahay, sir. Papuntang Tikit, ang lakas-lakasan ng ulan. Opo, opo. Ma'am, ingat po lagi ha. Salamat po talaga sa panahon na binigay niyo sa ating programa. Thank you very much, sir. Thank you so much po. Mga katinig, inyong nabati, si Ma'am Tahera Kalantungan, ang atuang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer sa Pikit, Cotabato, kalabot ni ining ilahang sitwasyon sa ilahang mga residente, no? Kung diin, dili lang diha sa may Pikit ang ginabaha. Pag once nagibaha gani ang Pikit, apil na kining Pagalungan, Datumuntawal o kanang Pagagawan, apektado po na sila. Then dito sa low stream area, low lying area, pagdaog ni mog Pikit kanang parte sa Ligwasan Mar, sa Alyosan, no, di sa may Dungguan, then napadulong na dito sa may Midsayap, Libungan Tureta,
padulong na dito sa Pigkawayan, unya padulong na sa amuang lugar sa Cotabato City. Ingana ang dagan sa tubig, no? Pinakalas nga recipient sa tubig ang Cotabato City. Pero ang importante mang gudiri, dapat ang katong mga waterways, katong mga agianan ba, dapat malimpyo, no? Mahawa katong mga nagbara nga mga water hyacinth o kanang mga water lilies. Kaya para paspas ang pagnaog sa tubig baha, na, tanaw nimo may pa ang nasinati nga pagbaha diya sa Pikit. Dayon na nagpadayon ang mga pag-ulan. Karon gideklara na sa pag-asa nga panahon na gyud sa tag-ulan, mao na isa ka sitwasyon nga dapat kanunayon gyud ang pagbantay, no, maging igmat ang mga residente. Kaya tungod paspas kay nagasaka ang tubig baha diha sa naasoy nga lugar. Mogani yun ako kay Ma'am Tahira kagabi, mura nagdagat, no, ang tubig tinaw diha particular sa may barangay Makasindig ug uban pang mga lugar. Alas 6:20 na ang atong oras, mga katinik. Ayaw gyud ninyo pasagdi ang inyong maayong panglawas labi na ning panahon sa pandemya. Himuon gyud nato ang healthy lifestyle, ingon man makatabang pud ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. So, nako sulit ba niya ngon ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first gawas sa resulta sa biopsy nga papillary carcinoma. Wala ko lang na una-una, akong gi-try nang iyahang produkto ang Yaki Capsule. I-split na ko nang inom 3 times a day sulod sa isa ka bulan. Pagabot sa ka bulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawas sa resulta, natingala ang doktor ngano daw nga negative ang resulta. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong stilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarbuho ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate, natural ug mas epektibo. Garlic Plus, palatian impas, mapalit sa mga butika. Mga kayo panas ganado sa produktong sigurado, MMV Stream New, muabag sa asenso. Ang inyong mga baboy, manok ug bibeng, baka o kabayo, kanunay pakan-a o MN Feeds Premium. Aron paspas ang pagdako o maayong resulta, MN Feeds Premium. Maayong magpatubo. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Kikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan, taga Neo Pontevedra, Antipas, Cotabato, ang ihang pagpatumar sa Kidiyaki Vitamin sa ihang anak nga si Marjorie kay himsog na kini og iya pod ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamok. 4 months si ako na siya gipainom og Yaki Vitamin, siya nga haplas pod na niya Yaki pod niya oil, nakaron niya basta nang taon busbus na entaon. Iyan ang Kidiyaki Vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo gyud na sila mga higala. Busa, sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika.
If you are in Kinabawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kinabawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel, your home away from home. SSS pensioner ka ba? Maayong balita! Ang Davao A-Plus Credit Corporation Kidapawan Branch nagahatag og mubo nga interest rates sa tanang mga pensionado sa SSS o SSS pension loans. Walay advance interest, one-day release ug mukita kapag 500 pesos na komisyon sa matag aprubahan nga loan referral. Ang Davao A-Plus Credit Corporation Kidapawan Branch makitan kini sa Hitosis Building, Dial Street, Kidapawan City ug matawagan sa 064-577-3414 or cell phone number 0919-066-8395. Abri sila Lunes hangtod Sabado, alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Davao A-Plus Credit Corporation, Kidapawan Branch. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mga katinig, alas 6:26 na atong oras. Sa patayin kita ni atong programang Tinig ng Bayan. Gawas sa munisipyo sa Pikit, doon na po yung mga pagbahanga na sinati karon tungod sa mga pag-ulan, especially diri sa mga tag-aspod nga lugar, no? Diri sa second district sa probinsya sa Cotabato, busa kinahanglan gyud kanunay amping-amping ha, kun dili gani kaya tabukon ng dalan, ayaw gyud dag pugsa, especially sa mga nagamotor, no? Kaya katong nilabay nga adlaw, mga katinig, nakita ninyo tung sa may dapita sa may Magpet. Usa ka motorsiklo ang nisulay gyud og labang dito sa Sapa, no, sa may Pidlanan na River sa barangay Magkaalam sa may Magpet, katong overflow nga bridge dito, nisulay sa tabok, so hinungdan gianod sa tubig ba kay gaan kay ng motorsiklo, nahulog hinoon dito sa Sapa. May na lang kay aduna po iya daghang mga bystander dito, mga mulupyo po niyang gusto mo tabok ang nagpaabot sa pagkunhod sa tubig. Mo'y nakarisko yung taon dito sa naasoy nga biktima. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Kung magmaniho po tao ang mga sakyanan, mga katinig, ayaw yun ninyo kalimti ang pagdala sa inyong mga dokumento, no? Kay aron na dili mo ma-disturbo sa inyong pagbiyahe. Kagahapon, nagpahigayon og one-time, big-time, lambat, bitag sasakyan, no? Ang mga tauhan sa Kinabawan City Traffic Management Unit o uban nilang tropa sa Highway Patrol Group sa probinsya. Atong makahinabi karon ang bagong provincial head sa akong nakahinabi, no, ang ato ang bagong provincial head sa Highway Patrol Group, si Lieutenant Colonel Edgar Garcia, kalabot nini sa ilang gipahigayon nga operasyon na mga katinig. Ani atong paminawon ang parte sa akong pagkiginabi. Okay. Kining okay. Alas 6:28 ng atong oras. So far, sir, successfully mo ang one-time big-time operation ganina, simultaneous, nationwide. So, dili lang may karoon, sir, dugay na talang sugudan, eh, panahon sa ato ang paglingkod ni Police Brigadier General Alexander Camilon Tagom, amo ang director sa SPD. So far, okay ang ismot man ng mga operation, wala may daghang nga nadakpan kay tungod kay
sila mismo ang atong mga commuters, ang atong mga motorists is naka kuan na po nakaparinyo na sila ng sakyanan. So hindi kayo nagka na atong nakonsera. Pasalamat po niya na kay at least nga dili po ta kuan na kanang ato ang operation is kanang successfully kay nakakuha na sila. Nakakomplain na sila sa ilang mga pagparinyo sa ilang mga sakyanan. Yan, nanay mga driver's license po ng mga nag-drive. Mm. Kini sir, ang inyong operation, magpadayon ninyo, sabi sa nasang lugar, ipahigayon ninyo? Yes sir, dili sa probinsya nato sa North Cotabato, sudlo na to tanan ng mga ano sir, itong mga along national highways ng mga na to, even sa mga dili sakop sa national highways, labi na kanyang mga rakan, kung naay mga makita nato dito nga natang bailitos, makikita dito sa may sa mga police station sa atuang LTO o sa atong LTO parbe para may pahigayon ngayon atuang one time big time every week. Mm. Kining unsa kasagarang violation sir sa atuang mga motorista ang inyohang nasita? Ang kasagarang mga violation nila sir kaning lalo na diri sa atong mga motorcycle rider kaning pata ano sir wala magamit ang mga side mirror ginatanggalan nila kaning mga walay mga plate number modified muffler modified tires o kaning nayoban sir nga nagagamit ang mga lead lights violation sa atong PD96 sir. Sir, ano na yung mga reaction ng itong mga katauhan? Usually, regular money o permit nilang reaction o makita, kasagaran daw ang ginasita mga motorsiklo o itong mga four wheels, dili kayo ginasita. At ang mga illusion daw ginapakita sa motorsiklo. Ano sa inyong kasulti niini, sir? Dili man sir, wala na ito na ginakuha na ito ang mga motorcycle rider. Sanan yung mga sakyan ng sir, kaya ito na sila gina-inspeksyon. Na yung mga pag-issue nila na makumit, ginatikita na ito kung impoundable offense, so gina-impound na ito. Wala pili na sir, mga motorcyclo, mga four-wheel vehicle, mga 10-wheeler, so with it na mga, ano sir, mga for-hire, mga private na siya, tanan ni siya. Sa pagsita sa mga sakyan ng sir, gamuagi sa checkpoint o sa unang ginapangita ninyo? Ang una-una nga mga sitaw na mo sir, ipahala na mo, kanang na mga moving violation. Aha. Tapos pagkakula na, siyempre inform na to sila sa mga violation nila, na about sa moving violation niya, din i-request na to sila nga kung pwede atong ma-inspeksyon ng ilahang mga registration sama sa OR o CR nila din ang driver's license. Oo. Importante kay kining mga maong dokumento no, so busa dili dapat mag drive o ilang sakyanan kung wala ni mga maong dokumento. Mga pila sir, okay. ang violation na fee sa walay lisensya o kining walay ORCR. Ang kwan sir, ang nagakuan man kunan ni sa mga violation sir is ang LTO. Dili kayo ko particular kung pinakong multa. Okay. So pag once ka matikita nato sila, automatically, pagkaw man sa operation na mo, gina-endorse dahil na mo sa LTO, sir, para ang LTO na ang mag-dedicate o mag-impose ang penalty. Mm-hmm. So kung dili sila taga-dire, niagi lang, unya na sita nga, doon yung mga violation, asa po nila iproseso ang mga papers nila, sir, o mabayaran nila itong mga violations nila? Sama aning operation na mo kaya, sir, sige na pawan. So, ngayon, LTO ang ato ang endorsement ani. So, kinapawan okay. Ito ang mag-endorse. So, dito nila, i-settle lang nila ang mga violation, sir. So, i-paper na nabili lang nila ang ilang registro. Then, o either, ang napakita nila is katong mga expired na, then, nabili nila itong ilang updated. So, murag ang pagkaalam na ko na, dili na gini yung expired ang ilang penalty dito is ang kwan na lang ka ng failure to carry updated ano na lang registration. Sir, salamat din kayo sir sa higayon ng hatag mo niya itong programa. Pasin doon na kay dugang minsay sa katong katawahan, especially sa mga motorista kay ang problema na ito o napansin na ito sa mga pipila ka mga nilabayang simana, dagang kayo mga vehicular accident kaya nagkahitabo sa mga kadalanan?
Yes sir, ako na lang po di kuwanin igayong karo sir, nag-interview ko ni mo nga para maibalo ko na ako sa atong mga motores, yun yung mga reducers na to na inaot, unta nga ang ato ang mga kenan, kada iyang mga kenan na to mga motor ba na o four wheels o either mga ten wheelers yung mga dakong mga kenan nga yapit yun na to nga ato ang mga registration, apil na po na ato mga registration kaya ato ang manang obligasyon nga kuan na ato ginaseng irinyo. So kung dili ta gusto nga ano nga ma-delay sa atong pagbiyahe kay labi na ato ang inspection di sa highway anytime of the day or night bagay tayo pa random inspection. So para sa ma-delay before tamawa sa atong mga tagsa mga balay. Ato siguro nga ang mga papili sa atong sectionan kumpleto na. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ako ito mga katinig ang ako ang pagiginabi kang Highway Patrol Group Head Lieutenant Colonel Edgar Garcia, no, ang bagong Highway Patrol Commander diri sa probinsya sa Cotabato. Samtang sa pika sa bahay diri usaba sa Dakbayan sa Kidapawan, Traffic Management Unit Kidapawan City able sa pagdawat o mga reklamo alang sa mga commuters. Doon ay dugang detalye si Tinig Teresa Lizel Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Able ang opisina sa Traffic Management Unit Kidapawan City aron mo dawat og mga reklamo sa mga commuters ngadto sa mga pasaway nga tricycle drivers. Matod ni TMU Head Ray Manar nga daghan ng mga pasahero ang niadto sa ilang opisina aron reklamo ang pipila ka mga tricycle drivers nga mamili og pasahero. Sobra maningil og pamasahe og pambastos niini. Gibot siyag pa ni Manar nga gawa sa ilang buhatan aduna usay adjudication board aron moaksyon sa maong reklamo nga gilangkuban sa legal office, city treasury, BPLO og transport committee. Samtang giawhag ni Manar ang publiko hilabi na ang mga commuters nga muadto lamang sa ilang opisina aron mahatagan og igong pagtagad ang problema. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizel Anyon Banga. Abli ang opisina sa traffic. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 6:37 na ang atong oras, mga katinig. Padayon kita ni atong programa nga Tinig ng Bayan. Samtang sa pika sa bahin sa atong mga hisgutanan. Dili lang day, no? Diri sa probinsya sa Cotabato o sa Sultan Kudarat tunay pagbaha o sa Davao, pati po di ay sa may Cagayan de Oro City, no? Kapin sa 300 ka mga pamilya ang apektado sa nitabong urban flooding sa tulo ka mga barangay sa Cagayan de Oro City. So halos sa dakong parte sa Mindanao ang apektado ni ining mga pag-ulan nga na sinati karon kay tungod sa na monitor nga dili maayong panahon, no? Unang kinahanglan na amping-amping gyud kita kanunay hilabi na sa mga motorista kay kagahapon adunay ato nilabang adlaw, no? Usa ka security guard nagdali-dali nga mo duty alas 3 in town kay tungod ni hinihini nagbunok ang ulan, nagpapaspas og padaga niya kalit naka handbrake ang iyahang brake sa unahan sa iyang ligid, mao iyang na brake na natudog kumot, hinungdan ni Lukapa, no? May na lang kay dili kay grabe katong samad nga iyang nahiaguman sa iyang ulo, no? So okay na pod ang iyang sitwasyon. Busa mo na kinahanglan sa mga nagamotor ang pingyud kanunay kung pwede ayo kumuta, maayo ka na inyo ang brake sa tubangan kay siguradong mo gud na kay duhar ay ligid unya pag slide ni ana sa ligid sa tubangan, sigurado diretso gyud na semplang, no? So mas maayo pang hinahinay alalay ang brake lang sa tubangan, okay lang sa likod kay makakontrol ka pa, no? Kung musayo imong motorsiklo
Pero mas maayo gyud nga hinahinay ra padagan, ayo gyud perting kusog, kay kung magkusog-kusog kay padagan gani, diha na gyud nata makita, sigurado gyud magawas gyud imong pagka rider, no? Balintong gyud na. Okay lang kung ikaw lang isa og dili lang maantimano. Ay, lisod na kung mapuruhan. Alas 6:39 na mga katinig ang atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Keys, Weight Plus, Animal Feed Supplement. Nagka-problema ka ba kung unsa ang pagsugod sa pag-alima o banghayop? Dunay mga basic tips nga atong pwedeng buhaton. Kung kamo adunay gamay nga natigom, pwede tang magsugod sa pagpalit og usa o duha ka baktin. Pwede usab kung aduna kitay madawat nga mga suporta gikan sa gobyerno sama sa 4Ps o animal dispersing program sa gobyerno ka pwede natong maduulan. Pwede usab nga moalima kita sa baktin sa atong pamilya o silingan. Dinhi atong masugdan ang atong panginabuhian pinaagi sa pag-alima o baboy nga mamahimo natong ubanan sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Aron mapadali ang pagdagko, mapadali ang pagbugat ug layo sa sakit. Ginagarantiya sa King's Vita Plus na kung gigamitan nimo sa 3 months sa sagunsong paggamit, makahatag og additional 20 kilos nga diferensya itandi sa normal nga proseso sa pagbuhi ug baboy. Posible gayod nga madungagan ang imong income og kapin 2,000 pesos sa duha o tulo ka bulan nimo nga pag-alima ug baboy. Kay ang King's Vita Plus puno sa essential vitamins ug minerals, electrolytes, calcium ug probiotics nga siguradong makatabang sa paspas nga pagtubo. Lang kining gamiton pinaagi sa pagmix sa usa ka kutsara sa usa ka galon nga tubig o usa ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds ug ihatag kini matag adlaw. Available ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa mga agri-vet stores sa inyong lugar. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alang sa inyong mga panginahanglanon sama sa school and company uniform, basketball jersey, polo shirt and t-shirt printing, bespoke suit or coat, vest jacket, rescue and security uniform, cutout sticker, embroidery, corporate items o uban pa. Adto na dayon sa Odron Uniform Center Kinabawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center Kinabawan na makit-an sa Jobber Lanes Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kinapawan City. For bookings and inquiries, tumawag sa 0951-087-9440 o 0917-630-2874 or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, Makitaan sa Doors 6 and 7 AS and HS Building, Kimpo Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendras Gym beside JNT Express. Odron Uniform Center Kinabawan. Open from Monday to Friday and Sunday. Himsog kaayo ang Papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe, taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pod nagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa iglad niya ba? Kaang Yaki Oil ug Yaki Capsule naplas niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya. Bisag tiguwang na after lang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan niyo. Mapalit ka na sa mga butika. Ang pagkaguba sa mga mata ukon retinopathy ang isa sa mga posible nga komplikasyon sang diabetes. Likawan ang high blood sugar. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 6:43 na mga katinig ang atong oras. Padayon kita ni atong programa nga Tinig ng Bayan. Update usa no sa kaso sa COVID-19 ingon man sa Soccsaryen Region ug diri sa probinsya sa Cotabato kung nga diin mga katinig sa pinakauling datos at least after nga ni kabat og kapin 3,000 nitong nilabayng adlaw ni kunhod karon og naa sa 2,956 no. Ang kasamtangang aktibong kaso sa COVID-19 human na natala ang 255 ka mga bagong naayo o 133 lang ang natala nga bagong kaso kagabi. Kinisigon sa gipagawas nga datos sa regional COVID-19 tracker sa Department of Health Center for Health and Development kung nga diin ikabat na sa kinatibukan sa 24,462 ang confirmed cases. Sa probinsya sa Cotabato, naana lang sa 588 ang kasamtangang aktibong kaso. Ni Sakanig 600 na itong nilabay ang adlaw, at least ninaog na pod karon. Pero ang dili maayo ni ini kay dito sa 18 no? Ka mga bagong kaso,
15 niini ang local transmission. Naana ang transmission sa mga panimalay, sa mga trabahuan, tungod sa daghang mga hinungdan, no? Ang uban diyan nag-attend sa mga social gathering, di gapon mawala kana mga katinig. Og ang isa pa kadili maayo kay ang probinsya sa Cotabato padayon ang pagsaka sa ihap sa mga nangamatay tungod sa COVID-19. So kay paday man ang pagsaka mga katinig sa mga ihap sa mga nangamatay, kung imong tanawon bisan pag ginasulti sa atoang IATF nga kompleto kitag pasilidad ang kasagaran sa mga nangamatay katong mga edad-edaran na, no? Tigulang na. Og dunay mga comorbidity. O gawas ni ana sa mga dunay mga comorbidity mga katinig, ang dili maayo pod kay ginadagan dito sa laing nga mga ospital ang katong grabe na kaayo usahay late na madala, no, kay tungod na ang travel time o ang kakuyaw po ni ana sa pagbiyahe kay kanang bisan pagwapo ang ato ang mga ambulansa, naagya po na pressure, no, sa mga pasyente, labi na kung ang pasyente dunay naigo na sa high blood o dunay sakit sa kasing-kasing. Ang impact ana, no, lisod kaayo niya pag-abot pa dito sa ospital, ang transfer mo na isa sa mga makadugang sa mga makapatay sa mga pasyente. So kagabi sa gipagawas nga impormasyon, dunay tulo na pod nga mga nangamatay nga taga probinsya. Ang duha ni ini taga Mlang, no? Sila si patient number 23,886 nga usa ka 64 years old nga lalaki nga nakasinati og acute respiratory failure type 1 secondary to community acquired pneumonia. Oo. Then katupod si patient number 23,892 nga usa ka 34 years old, bata pa, 34 anyos nga lalaki nga nakasinati po og critical pneumonia. Unya ang katong ulahing namatay nga taga President Rojas nga si patient number 24,307 nga 52 years old nga babae nga ang hinungdan po siyang kamatayon acute respiratory distress syndrome, no, puro kadaghanan na sa baga ang balatian sa mga nahimong biktima. So sa kasamtangan 223 na, no, ang kumpirmadong namatay nga taga probinsya sa Cotabato. Sa una naguna ang Jensen sa may pinakadaghang namatay. Karon ikatulo na kay niapas pud ning South Cotabato, no. 215 ang ilahang mga nangamatay, unya ang Jensen 214. Ang Sarangani og ang parte sa Sultan Kudarat o Sultan Kudarat og Sarangani, no, ang dunay ubos nga mga ihap nga mga nangamatay nga mga residente nila. Kasagaran pod sa mga nangamatay, wanay kwarta, hurot na ang ilahang kwarta. Mao nang ubang bitaw mga naigo niini mga katinig, muutong na lang, no. Kay wa na may kwarta ikapalit og tambal, labi na kung ang tambal katunang mamahalon kay nga mga antibiotics. Oh, tong remdesivir ug uban pa, no. So lisod kaayo. Pero do na pug koy naka istorya diri sa Kidapawan nga naigo sa COVID, sila maginhan. Ingon niya maay day ning maigo ta sa COVID kay do na hinabang ang gobyerno, no. 100,000 daw tong gigahin alang sa ilaha o niyang ilang bill, 20 kapin lang. O maayo kung mauna, pero kung magrabihan, makaingon kag bahala kang imuha na lang ng kwarta, no? Actually, sa PhilHealth mga katinig, kung ang usa ka pasyente mugrabe sa COVID o gideklara sa doktor nga critical ang iyang kondisyon tungod sa COVID, 700,000, no, ang ibawa sa PhilHealth. Mo nang uban, mao po na ginahimong gipangwartahan sa uban bisag dili gani kanang grabe, ay grabe na lang ni, no, kay para kuan, para malibre og makakwarta pa. Mo nang nagasulti ang uban, do na bagay COVID, nagaduda sila tungod ni ini nga maong nahimo pong negosyo na, no, gipangwartahan na. Mo na kung iyong lagig na COVID, napoy COVID. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 6:49 ang atong oras. Healthy products ba ang hanap mo?
Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Maya pa si Gwen. Nakatulong na kalawin. Apay na kumbay na? Di man gani makausa? Daon sa gugadihan? Da. Dalihan, humanan ko og pangapi sa Aukira 5-in-1 Coffee. Tanawan no? Andam na ko, baskog na kuhan! Pantay, bitaw ha? Kalimay mo din sa Aukira 5-in-1 Coffee, han? Pwede ba din ako, han? Kini na atong himuong kapihan, aron doon natin kaduleng igong energy og mabuhat na itong atong gustong buhaton! Sige, han! Ang Aukira 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Aduna ka ba'y gibuhin piso ng hybrid o manok mang sabong nga nakasinati og sakit sama sa halak, pisik, sipon o bubo, laway-laway, koriza, bacterial flushing, kolera, malaria, kalintura o baka adunay samad? Ani-ana ang pinaka-epektibo ng water-soluble powder antibiotic? Ang Panamox Forte, ang pinakaunang antibiotic nga adunay upat ka combination sa human-grade formulation sama sa amoxicillin, tylosin, paracetamol o carbocysteine. Simple lang ang paggamit. I-mix ang duha ka 5-gram water-soluble powder sa Panamox Forte sa usa ka galon nga tubig ug ihatag kini sulod sa lima ka adlaw. Ayaw na paglangan, sulbaron sa hinanaling panahon ang sakit sa imong binuhing piso nga hybrid o manok pang sabong. Ihatag na ang Panamox Forte, available sa tanang AgriVet stores duol sa inyong lugar. Ayaw kalimot, available usab ang Panamox Caplet para sa mga sunoy kun manok pang sabong sa mga AgriVet stores. Yaki Herbal Laboratory Incorporated is in need of licensed chemist with the following qualifications: male or female, single or married, 21 to 40 years old, with a bachelor's degree in chemistry or its equivalent, with or without experience, can work efficiently under pressure, must be a PRC registered chemist, knowledgeable in quality control and ISO 17025, can handle high precision analytical instruments, HPLC, GC and AAS. For interested applicants, submit your application letter and resume to Yaki Herbal Laboratory Incorporated, Human Resource Office at 117 Barangay Paco, Kidapawan City. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mga katinig, alas 6:53 na katong oras. Padayon kita na itong programa nga Tinig ng Bayan. O, sa dito mga player, oy. Magpinakalit. Okay. Sa kaso, balikan natin yung kaso sa COVID-19, mga katinig, kay kung imong tanawon sa daily record nga ginapagawa sa DOH, no? Napagapon kapin na 5,000, pero ingon nila ni kunhod na ang kaso sa COVID dito sa Manila. Pero sa tibuok Pilipinas, mahogyapon ang ihap, no? Nahogyapon sa 5,000 plus, 3,000 plus, 4,000 plus. Taas-taas gyapon. Wala na itong tag 2,000 plus na lang kaniadto. Sumala sa World Health Organization, mga katinig, sa ilang gipahigayon nga emergency meeting, may posibilidad nga ang pagkalat sa COVID-19 sa tibuok kalibutan kay nagadugang ang mga nanggawas nga mga bagong variant sa COVID-19
mudugay pa kini, no? Gani ang pinaka lugar nga kung nga diin adunay gikaalarma karon tungod kay nakasulod na katong Delta variant kay gikan sa India, ang mga nasod usab sa Indonesia, Malaysia, Thailand, kining sa may South America dapita katong pagkuyana pa sa Lambda variant, no? Unya ang WHO magpahigayon og pag-imbestiga kalabot nini mo ng ilahang ginaauhag kining China nga makipag-cooperate para sa ipahigayong imbestigasyon kalabot sa gisugdan o asa nagikan kining naasoy nga virus. Kay hangtod karon daghang pagyapon na nagatuo mintras nga dili nag-cooperate ang China nga kining naasoy nga virus hinimuan. Dili na siya ordinaryo lang, no? Pero ang mga paglanta po nini sa itong mga sa akademog sa itong mga ekonomista o mga professor, no? Si Professor Ramon Bilino Jr. sa Ateneo de Davao University atong kauban. Prof, good morning. Yes, magandang umaga. Magandang umaga din sa lahat ng mga nakikinig. Opo, ano ho yung nakikita ho nyo rito na kung saan na ibig ng WHO na magsagawa muli ng mas malalimang investigasyon o panibagong investigasyon sa talagang pinagmula nitong COVID-19 virus doon sa China? Eh, sa tingin nyo ba ang China ay makikipag-cooperate sa kabila ng kanilang panawagan para sa muling pag-iimbestiga kung ano talagang pinanggalingan ng nasabing virus? Kasi may mga lumalabas na balita na mabigat yung ebidensya na naging leak umano sa isang laboratorio sa China ang nasabing virus. Yeah, actually yun yung medyo problematic, no? Kasi ako naiintindihan ko yung reaction ng China. Because nag-open up naman, in fairness sa China, nag-open up naman sila for investigation sa WHO. Yun lang nga, no? Tama ka, no? May mga lumabas na ganun mga mga balita, na although it did not come from WHO, medyo lumabas from other sources. So syempre yung China parang na-insulto yata na kung ganun pala na hindi kayo naniniwala, no, dito sa pagpakikipagtulungan namin. Yung reason kung bakit pa kami makikipagtulungan, no? And they are still pointing sa United States kasi at that time, no, nung lumabas yun, medyo maingay pa si President Donald Trump. And sinasabi niya nga, no, siya yung nagpalabas talaga ng idea na itong COVID talaga is gawa ng China. Man-made para of course, no, ma-dominate ng China ang buong mundo. So syempre yung China na medyo kung tayo naman din mangyayari sa atin, bakit ba tayo makikipag-cooperate kung hindi naman nila papaniwalaan kung ano yung lumalabas doon sa studies? So I think meron ding problema, especially with Western countries, no, na how they would admit itong mga evidence coming from China. Kasi kung ako na lang ang tatanungin, no, kung ano man yung lumalabas dito sa studies ng WHO, tanggapin na lang natin, no, kasi nga nakipag-cooperate naman yung China dito, no. Yun lang, ngayon medyo hesitant sila kasi baka hindi naman maniniwala yung mga Western countries yung sa ilalabas na study ng WHO. So yun lang ang malaking problema. Pero kung yung titingnan, Prof, sa ngayon dumarami na, no, ang mga nakagawa ng bakuna. Ang problema, dumarami naman yung iba't ibang mga variant dahil sa mutation na nangyayari dito sa nasabing virus, at pinaka-deadly yung galing sa China ay sa India yung Delta, no, na kinatatakutan ngayon at kumalat na sa malaking bahagi ng ating mundo. Itong pag-mutate ng mga virus dito, kaya pa bang labanan ng mga vaccine na ibinigay sa atin dito sa ating bansa? Kasi ang lumalabas na mga informasyon, ang Pfizer lang daw at AstraZeneca ang may kakayahan para labanan itong naturang virus, itong Delta variant. At anong pwedeng gagawin doon sa mga nauna nang nabigyan ng mga bakuna na hindi pala kayang lumaban yung naiturok sa kanila sa Delta? Yeah, yan yung medyo problematic kasi if you notice, no, Moderna lang tsaka Astra tsaka Pfizer. Actually, sinama pa nila yung Janssen, eh. Janssen. So, notice mo talaga na they are trying to discriminate itong mga vaccines coming from the East, no. In fact, yung AstraZeneca pa, ano, meron pang condition, eh. Basta yung AstraZeneca ginawa sa Europe kasi may AstraZeneca na ginagawa dito sa
India. Mm-hmm. So kung yung Astra galing India, hindi nila tatanggapin. And that's very unfortunate, no? Kasi nga nakikita natin na nagdi-discriminate talaga yung mga Western countries. So, at saka tinignan ko naman, may tinignan naman akong data rin eh, na in terms of efficacy, halos pare-pareho lang din naman talaga, no? Ang talagang tinatarget lang natin is that hindi lumala yung COVID, kasi nandito naman talaga yung virus, mag-imitate naman talaga, pero yung target natin is that hindi lalala yung sakit mo at hindi ka ma-hospital at hindi ka mamamatay. Mm-hmm. So kumbaga, kung kapitan ka man ng COVID na virus, parang trangkaso lang yung mararamdaman mo kasi nandito talaga yung virus, hindi mawawala yung virus. Kasi mangyayari dito, Prof, dahil nga sa ganung mga lumalabas na mga balita, baka mas lalo magiging choosy yung ating mga kababayan. Ayaw ko magpaturok ng bakuna na yan. Wala naman palang kakayahan para sa Delta yan. So, ganun ang mangyayari. Mag-aagawan sila ngayon doon sa Astra at doon sa Pfizer at yung gawa ng Janssen. Yeah. In fairness sa DOH, no, yun lang nga, kaya hindi siya masyado na-disseminate. In fairness sa DOH, may nakita tayo sa social media kahapon, timing na timing yun, na may isang table sila na nandun lahat ng mga vaccines, no, na na-approve dito sa Pilipinas at ano yung kanilang kakayanan with regard to fighting COVID and the other variants. So siguro yun na lang yung pwedeng gawin ng DOH, no, lalong-lalo na dun sa mga vaccination centers, ipakalat nila yung ganyang information. Kasi kahit nga sa amin, no, sa academe, no, marami akong kinumbinsin na magpabakuna na. Kasi sabi na, hindi, antay namin kasi paano kung mag-abroad kami, hindi kami tatanggapin sa ibang bansa dahil hindi Western yung aming yung vaccine. And sabi ko, mag-aantay ba ba kayo ng ibang bakuna? Baka maunahan kayo ng COVID. No? So, isusugal mo pa ba yun? So, parang gano'n na lang. No? Para sa akin, no, it is only a matter of explaining to them na isusugal nyo ba yun dahil sa and ipapakita natin yung data na yun lang naman yung ating habol, no, na hindi lumala yung COVID mo. So talagang tatamaan ka ng COVID kung tatamaan ka, pero ang natin is hindi lumala, hindi ka ma-hospital at hindi ka mamamatay. Oh, kasi sa ngayon marami na ang gustong magpa-inject o magpabakuna, pero yun lang ang problema. Dahil doon sa nasabing nga mga lumabas na mga balita, nagdadalawang isip na naman yung marami nating mga kababayan kasi mas gusto nila yung isahang talaga makakapag-ingat sa kanila o makakaprotekta sa kanila. Anyway, Prof, maraming salamat po sa binigyan ninyo na panahon sa ating programa. Thank you so much, Prof. Si Professor Ramon Nabilino Jr. sa Ateneo de Davao University. Mga katinig, wa na kita igong oras. Dagang kayong salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw na itong programang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Musunod na itong alas 7 balita, may buntag kaninyong tanan. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Joy FM. Oras, alas 7:02 na. Time checks brought to you by Kiriyaki Vibe.